Ano, Nay? May problema daw ba? Bakit bigla nawala yung internet? Nag-uwian tuloy yung mga tropa ko. Ang tagal mo kasi. Ano, Nay? Magsalita ka naman. Ayaw na nila makikonnect tayo sa kanila, Brian. Ha? Ang dadamot naman nila. Para internet lang, pinagdadamot pa nila. Karapatan nila ipagdamot yun, Brian. Dahil sila ang nagbabayad nun at nakikonnect lang tayo. Kahit na. Ang sabihin mo, masama lang talaga ang ugali nila. Tayo gumana. Nay! Nay! Bakit ka ba sumisigaw dyan? May problema ba? Bakit hindi ako makapaglaro? Wala ba tayong internet? Naku anak, naputulan tayo kanina. 2 buwan na kasi akong hindi nakakabayad. Ano ba yan, Nay? Pupunta pa naman mga kaibigan ko dito mamaya. Dahil sinabi ko, dito na lang sila tumambay at maglaro. Eh anong gagawin ko anak? Alam nga naman unahin ko pang bayaran yung internet natin kaysa bumili ng pagkain. Sige na, pabalik na ako sa kusina. Hindi pa kasi tapos yung ginagawa ko. Di ba, Nay? Sila, Hana, may internet sila? Oo, pagkakaalam ko meron. Bakit naman anak? Eh kung kausapin mo kaya si Ate Lisa, yung nanay ni Hana, di ba malapit naman kayo magkaibigan nun? Sabihin mo kung pwede tayo makiconnect dahil kailangan ko lang sa trabaho. Naku, nakakahiya naman anak. Eh alam naman nilang tambay ka lang at walang trabaho. Bakit? Hindi ba pwedeng may trabaho na ako ngayon? Siyempre, yun lang yung idadahilan mo, Nay. Basta, ikaw na bahalang magpalusot para makakonect tayo sa kanila. Sige, susubukan ko anak. Hana, nandyan ba ang mama mo sa loob? Kayo pala, Ate Ruby. Opo, asa loob po si Mama. May kailangan po ba kayo sa kanya? Oo, sana. Sige po. Sandali lang at tatawagin ko po si Mama sa loob. Oh, Maring Ruby, halika, pasok ka. Halika, maupo ka muna. Salamat. Sabi ni Hana, may kailangan ka daw sa akin. Oo, sana. Nakakahiyaman, pero pwede ba kami makiconnect sa internet nyo? Bakit? Di ba meron naman kayong sariling internet? Oo, meron. Kaso, naputulan kami kanina. Hindi ko kasi nabayaran yung bill namin ng 2 buwan. Naku, ganun ba? Sige, papasulat ko kay Hana yung password. Siya kasi yung nakakalam sa mga bagay na yan. Pasensya ka na, Mare, ha? Kailangan lang talaga ni Brian dahil may interview siya sa trabaho. Mabuti naman at magkakatrabaho na si Brian. Meron ka na makakatulong sa mga bayarin dyan sa bahay nyo. Mabuti sana kung totoo. Ayos ka lang ba, Mare? Oo. Ayos lang naman ako. Huwag ka mag-alala. Pag nakabayad na ako ng internet namin, di na kami makikonnect sa inyo. Huwag mong isipin yun, Mare. Maliit na bagay lang naman yan. Teka, antayin mo ko dito at ipapasulat ko kay Hana yung password. Sige, salamat. Mare, ito na pala yung password namin. Salamat, Mare. Mauna na rin ako. Sige, Mare. Sige.
Ano, Nay? Pumayag ba si Ate Lisa? Yun! Sakto! Makakapaglaro na kami ng tropa dito sa bahay mamaya. Mabuti at pumayag sila, Nay, na makikonnect tayo. Oo, dahil sinabi ko para sa interview mo sa trabaho. Mabuti at naniwala sila sa'yo, Nay. Kasi ang alam nila, tambay lang ako eh. Eh kung tutuhanin mo na lang kaya anak, maghanap ka talaga ng trabaho para may pambayad tayo ng internet. Ano ba yan, Nay? Ang sarap ng pagiging tambay tapos paghahanapin mo ako ng trabaho? Yung mga tropa ko nga, hindi sila pinipilit ng mga magulang nila maghanap buhay. Kasi puro may mga kaya yung mga kaibigan mo. Eh tayo, yung maliit na negosyo ko lang inaasahan natin. Sige na, Nay. Ituloy mo na yung ginagawa mo sa kusina. Maglalaro pa ako. Ma, nagbayad ka na ba ng internet? Oo anak, bakit? Hindi ko kasi magawa ng maayos yung trabaho ko dahil sobrang bagal ng connection. Kanina nga, may meeting ako sa boss ko. Hindi kami magkaintindihan dahil nawawala yung signal. Ah, ganun ba? Sige, mamaya itatawag ko na lang yan. Sige ma, pasuyo na lang po. Hana? Hana anak? Natawagan ko na anak. Wala naman daw problema sa koneksyon natin. Kung walang problema, bakit sobrang bagal ng internet natin? Dalawa lang naman tayo gumagamit dito sa bahay. Hindi ko nga rin alam anak. Ilang linggo nang ganyan ang internet natin. Kailan nagpunta dito sa bahay si Ate Ruby? Mga ilang linggo na rin ang nakakalipas anak. Bakit? Antayin mo ako dito ma, may gagawin lang ako saglit. Ma, sinubukan kong palitan ang password ng wifi natin. Kapag bumalik na ulit sa dati, ang bilis ng internet natin. Ibig sabihin, simula nung nakikonnect sila Ate Ruby, nagka-problema na yung signal natin. Naku anak, bakit mo pinalitan? Nakakahiya kay Maring Ruby. Sinabi niya kasi sa akin na kailangan ni Brian ng internet para sa trabaho niya. Trabaho? Parang wala namang trabaho yung Brian na yan. Lagi ko nga nakikita yung mga tropa yan dyan sa bahay nila. Maring Lisa? Maring Lisa, nakakahiya man. Pero sabi ni Brian, bigla na lang daw nawala yung connection. May problema ba sa internet? Naku Mare, Wala naman pong problema sa internet. Kaya hindi po siya makakonect dahil pinalitan ko na po ng password yung wifi namin. Mare, huwag ka mag-alala. Bibigay ko na lang sa'yo ulit yung bagong password na ipinalit ni Hana. Di ba anak? Hindi ma, hindi ko na ibibigay ang bagong password. Ano ba yung sinasabi mo anak? Ate Ruby, pasensya na po. Hindi naman po sa nagdadamot ako pero naapektuhan na po kasi yung trabaho ko. Dahil sa sobrang dami na nakakonect sa amin kaya bumagal yung connection ko. Teka, paanong marami nakakonect? Diba Ate Ruby? Ang totoo niyan, totoo yung sinabi ni Hana. Pasensya ka na, Mare. Hindi ko na nga rin alam kung anong gagawin ko sa anak kong si Brian. Ginawa na niyang tambayan ng mga barkada niya yung bahay namin. At lahat sila pinakonect sa internet niyo. Sinabihan ko na siya na nakakahiya dahil nakikiconnect lang kami. Pero ayaw niya makinig sa akin. Pasensya ka na, Mare. At sa'yo, Hana. Oh, bakit po ganyan kayo makatingin sa akin, ma? Tama lang naman po yung ginawa ko. Dahil tayo ang nagbabayad, tapos iba yung nakikinabang. Ano, Nay? May problema daw ba? Bakit bigla nawala yung internet?
Nag-uwian tuloy yung mga tropa ko. Ang tagal mo kasi. Ano, Nay? Magsalita ka naman. Ayaw na nila makikonnect tayo sa kanila, Brian. Ha? Ang dadamot naman nila. Para internet lang, pinagdadamot pa nila. Karapatan nilang ipagdamot yun, Brian. Dahil sila ang nagbabayad nun at nakikonnect lang tayo. Kahit na. Ang sabihin mo, masama lang talaga ang ugali nila. Hindi masama ang ugali nila. Ikaw ang hindi marunong mahiya. Hinayaan na tayo makikonnect sa kanila. Pero anong ginawa mo? Lahat ng tambay dyan sa kanto, pinagkakakitaan mo. Nakikiconnect ka lang naman. Ang sabi mo, maghanap ako ng trabaho, di ba? Kaya pinagkakitaan ko na lang yung libreng wifi nila. Sinabihan kita maghanap ng trabaho. Pero hindi yung ganyan. Ilang taon ka na, Brian. Pero puro laro na lang inaatupag mo. Hanggang kailan ka magiging ganyan? Bahala ka na nga sa buhay mo.